Hello guys! Welcome back to my channel. So for today, magre-review lang naman tayo ng isang product na ni-rave ng maraming YouTuber, and for today ako lang yung pinaka-late na magre-review ng product na ito, but better late than never. So if you wanna know the product that I will be featuring right now, just keep on watching and hope you enjoy the vlog. Ayan, so right now guys is paalis ako at may pupuntahan ako later. Either manonood ako ng pageant or kapag tinamad naman ako, bibili lang ako ng mga gamit and then babalik din ako dito sa house. Kaya lang, malapit na akong matapos mag-makeup. What better thing to do than to review this product, dahil ang product na i-review ko ngayon is the Everbilena Advanced Glowout Highlighter. Alam ko guys, ang dami-dami nang nakalaman sa inyo kung effective ba to or hindi. Ang dami na rin nag-review nito sa internet. But for now, it's my time to review, at kahit na late ako sa pagre-review nito, I hope you will still like it and I will give my all honest opinion about this product. First and foremost, ang kailangan nating malaman is yung price ng Everbilena Advanced Glowout Highlighter. So, nabili ko ito sa Watson for 199 pesos. Sa kanyang content na 5 grams, I think isa to sa mga highlighters na very cheap. So, tignan naman natin yung packaging niya. Hindi naman masyadong bongga yung packaging. Hindi ko naman masasabing bongga yung packaging, pero very decent na itong packaging na ito para sa akin. So, pagka-open ninyo siya, meron siyang karton, and meron siyang isa pang plastic na cover. And then, here is the product, guys. So, ang nakuha ko palang shade is the shade Strobe. I think meron pang isang shade nito, kaya lang wala pa yung isang shade nung pumunta ako doon. So, ang ingredients nito is Mica, Dematico, Nylon 12, Magnesium, chuchuchuchu. bitch. In all fairness naman, makikita mo na talagang maganda siyang highlighter. Pag naandito pa lang siya sa pan, is maganda na. But then, kailangan muna natin siyang itry para masabi talaga nating pack na pack siya. I-swatch lang natin siya ng konti at i-feel natin. Okay guys. Hindi creamy yung feeling nito. It's powdery, pero papunta na siya sa creamy. Gets niyo yun? Powdery pa rin yung texture niya, pero may pagka-creamy siya. Something ganon. So, i-swatch lang natin siya ng konti. Wow! In all fairness guys, nakikita nyo ba yan? Ang ganda niya. Ang product na ito ay hindi creamy, pero yung color payoff guys, thumbs up. So wag na nating patagalin ang review na ito, ilagay na natin sa ating mukha at nang makalabas na tayo sa bahay. Okay, so first guys, itry natin siya with a brush, with a fan brush, and tignan natin kung maganda yung payoff niya gamit ang brush. Oh my God! Ang ganda niya, guys! OMG! Everbilena, oh my God! Girl, the pigment, oh my God! Ngayon naman guys, gagamitin ko lang tong fingers ko pang apply dito sa tip ng ating nose. Girl, I think that's too much. Tanggalin ko muna siya. Also, sa aking eyebrows, mag-apply din ako. And that's it. This is the final look. So, bago ko ibigay ang aking verdict, let me just fix my hair and I will be right back for you guys. Hello guys, I'm back. So, for my final verdict. So, for my final verdict, right from the start, on point, on the spot, nagandahan na ako sa kanya. So, I think ang Everbilena, super nag-next level yung kanilang game. Super inangat nila yung quality ng kanilang product for this one, EB Advanced Glowout Highlighter. For the price of 199 for one shade, I think the price point is really good. Murang-mura siya. And yung shade niya talaga, nagustuhan ko siya dahil hindi siya masyadong maputi para sa akin. So, sakto lang siya para sa skin tone ko, which is medyo moreno ako. And overall performance, ang ganda niya talaga at nasushook pa rin ako hanggang ngayon. So, that would be it guys. I think masyado na kayong maraming narinig na positive feedback mula sa akin.
And aalis na ako sa bahay. And sana maging magandang araw ninyo. See you on my next video. Do not forget to like, comment, and subscribe down below. Bye-bye, guys! Ang ganda niya talaga, Bes. Oh my God.